Hi Flex fam, welcome to another video. Salamat sa mga supporters ko dito ngayon na nanonood. Lalo na ikaw na pogi, you know, gaya kung may puting like puting ang tawag dito, like lips. Ano tawag ng lips? I forgot. But yeah, welcome to another video. We're almost hitting 2.5. That's gonna be a fucking goal, bro. 2.5 before the end of the week. Kaya natin yon. Can you share this video? Tag niyo mga kaibigan niyo sa mga posts niyo sa Facebook. I don't give a shit. But like, you know, pag ginawa niyo yun, it really helps the fucking channel, bro. Yeah. If ginawa niyo yun, salamat. If not, salamat pa rin kasi pinanood niyo yung video to. But anyways, kakagawa ko lang ng tangin ng tawag dito. Ng melody. And then, nire-record ko na yung the rest kasi nakalimutan ko nang mag-record kanina. And mag-intro. So, ito yung nagawa ko as of now. So, yeah, yan lang muna ngayon. I'm gonna finish this, record ko na. And then, don't forget to subscribe na din sa isang channel ko na Sage FM kasi doon ko na-upload yung mga beats na ginagawa ko hindi bebenta, tas hindi ko din isi-send sa mga rappers kong mga kilala. So, doon ko na nilagay yung mga ibang beats. So, yeah, let's get to the video. Hi, Flex fam. I'm really sorry kasi yung pag-record ko sa screen is kinda choppy kasi di ko nagamit yung FL Asio. Nagamit ko is Focusrite Asio. So, medyo choppy yung recording, but hopefully may natutunan din kayo. And yeah, bawi ako sa next time to check on and all that shit, okay? For this time, hang with me. Maganda yung beat, maganda yung pagkaano ko. Sana nga may makita kayo ng yung mga ginagawa ko, you know. Post nyo lang if gusto nyo. Basta marami akong mga ginawa ditong hindi ko nagawa sa mga ibang beats. Sinetup ko na din yung beat kasi like whole beat na talaga yung ginawa ko. So yeah. Hindi lang yung loop namin. Yeah, continue. Let's continue, bro. Yun lang. Kaya siguro lang hi-hats no? Okay. Ito yung gagawin nyo. Copy, paste, Control A, Alt R, no, Alt A pala. And then, para maging arpeggiate na yan. And then, tunog niyan parang ganito. Wait.
Alright, so katapos ko lang gumawa ng beat na recorded. Hopefully pinanood niyo yung part na yon. Pero at this moment, it's still early. It's 4:14 p.m. pa lang. And hinit up ako ni Nick kahapon if may beats pa daw ako. I mean, of course, 'di ba? Tapos yeah, tinatapos ko na siya ngayon. Marami akong beats para kay Nick pero di ko pa talaga nagawa. So, sorry Nick. Yeah. Busy pa din ako sa iba kong mga ginagawa. But yeah, tatapusin ko na yung mga beats na tingin ko ay bagay kay Nick, okay? Di ko na siya record kasi baka gamitin ni Nick tapos maka-copyright, diba? Tapos gagamitin din niyo. Tapos malalaman niyo paano ako ginawa. Ayoko na problema ganun. Pakita ko na lang sa inyo yung parang snippet or something. And that's my dad. Three, motherfucking one. Ay, oy. Sabi niya daw, pangit daw yung panggali. Pangit na sa nigali. Oy, sabi niya pangit daw yung ugali ko. Pero ba't yung sa'yo? Hindi. Hey. At yan na guys, nasend ko na yung beats. At yung beat na pa-play ngayon is yung sasa na sinend ko. So yeah, it's 6:07, tapos di pa ako napagluto. So I'm gonna cook right now. Tapos, you already know what I'm gonna cook, bro. Same as always, bro. Yeah, luto muna ako. See you guys mamaya. Hi. Hi, Flex fam. Katapos ko na magluto. And then, kumain na din ako. And then, yeah. Mag-edit na ako ng video for my second channel. Easy lang naman yung edit. Picture. And then, lagay yung beat. That's it, bro. Takes fucking 10 minutes to do that shit. So, yeah. Gawin ko ngayon is 5 beats for next week. So, I'm gonna edit that right now. Hold up. I'll be running up. Amen, name and they shit. Stick. Snakes in the grass, let a nigga know that he arrived. Fuck. Yo, yung beats na narinig nyo ngayon, ito yung beats na nagawa ko sa Etika. Nung nandun pa ako nagsasummer program sa Etika College ng New York. Oh shit, bro. This is old, bro. 2018 nata to, man. Oh, shit, lit. Nasa Dropbox ko to, ngayon ko lang nakita ulit. Yan yan yung mga beats na ginawa namin doon sa laptop ko, man. Yung cook-ups. Yo, bro. This shit lit, though. Pakinggan natin namin ba? Hindi siya, obviously, hindi siya maganda para sa akin ngayon. But like, at that time, di ba? This is the fucking best, bro. What the fuck? I'm happy as shit na narinig ko to. Hey! Yo, live reaction, bro. Old beats. Let's go.
I still remember this shit. Hey. I was using fucking fruity slicer with this shit. Yo, I was bumping this shit in the hallway, bro. Tang ina, man. Alright, next one, bro. The fuck? Yo, I'm happy. Huwag niyo tapon yung mga dating yung beats, man. Pag meron kayong ginawa yung pangit, export niyo yan. Save niyo lang kahit saan, kahit sa Google Drive niyo. Pakinggan niyo yan like a few months, a few years, di ba? Ito, na-surprise ako dito, bro. What the fuck, bro? Oh. Hey. Hey. Boom. Yeah, I still remember how I made this shit. Oh, hey. Sorry if English ako palagi, bro. Live reaction to ng mga beats ko dati. Sorry. Hey, tama na. Ay. Tayo na. Ay. Okay, next one, bro. We got one more to go after this one. Oh, hindi ako gumawa nito. Yung kaibigan kong isang itim. Yung gumawa nito. Yung taga New York. Taga Harlem ata yung isa. Pero DJ na siya ngayon. Kaibigan ko pa din. Yeah. Ooh. 1, 2. See? At para sa akin ngayon, yung beat na to is like no, right? But like sa time na ginawa namin to, we were fucking bumping this shit, bro. Hey. Alright, last one. Ano kaya to? Ako siguro gumawa nito eh. I don't know. Yeah, I made this shit. Kasi may ano eh. Parang effect tricks. Parang ganun. I was the only one who knew how to do that shit, bro. I cannot talk. Hey. This shit funny as fuck, bro. Hey. Tatapon ng basura yung kuya ko. Tatapon ng basura yung kuya ko. Hey. Yeah, ito yung papa ko. Hey, shut to the... Hey! But yeah, man. Yan na muna. That's gonna be the end of the video. Yeah, I'm gonna end it with that live reaction. See you guys in the next one. Like, share, subscribe. Hope you guys liked the video. Peace, bro. Beats and love, bro.